8 minutes. Oh my goodness, is that Andrew's heart? No, that's too big. Pardon me, I'm using my heart. Bago ang lahat, luma muna. Ito kasi yung kasunod ng episode ko kanina. Sayang din yung episode, saka mahal din yung budget sa editor. Nagkaroon kasi ng 4-6 record ang Golden State sa last 10 games. Pero 2-6 sila bago at after yung All-Star. So nabasa ko din yung mga komento kanina na kulang di umano ang Warriors at wala si Draymond, si Klay at si Iguodala. Kasama pa yung sineman ha Bileicha na hindi ko alam kung tama yung bigkas ko. Pero dati naman ay nananalo ang Golden State kahit wala nung si Klay or si Draymond. Si Steph nag-i-struggle talaga pero loaded talaga siya ngayon para sa team dahil nasa kanya ang playmaking at shooting na din. Si Jordan Poole naman, nang bumalik si Klay ay halos ganun pa rin ang pinapakita niya. Nag-i-struggle pero nakakabalik din naman agad. Meron kasi kayong mapapansin doon at yung iba siguro ay nabasa na to sa mga post sa Facebook at nung nakita ko naman to, binalikan ko ulit yung NBA story niya, pati na rin yung stats. At ito nga, si Andrew Wiggins. Bago siya mag-All-Star or sabihin natin bago siya mapili sa All-Star, meron siyang 18 points, 4 rebounds, 2 assists at nasa 41% mula sa 3-point area. Isa din siya sa best defender sa NBA ngayon at kaya din naging top teams ang Golden State. Nang inannounce naman ang starting unit para sa All-Star noong January 28, 2022, ang Golden State ay nagkaroon ng 12 games na nakalaro doon si Wiggins hanggang March 2 na meron silang 6-6 record sa span na yon. Sa 12 games na nalaro ni Wiggins, meron siyang average na 15 points, 4 rebounds, 2 assists at 38% mula sa 3-point area. Kung mapapansin nyo pa, pababa yung average niya since napili siya sa All-Star. So bago kayo mag-comment, pakinggan nyo muna to. Nang February 23 ay nilabas ang report na o-offera ng Warriors si Jordan Poole ng nasa $80 million na contract extension sa loob ng 4 na taon at papatak yun ng nasa $20 million per year. So linggo lang din ang pagitan bago nilabas ang report na yon ay gumawa din ako ng episode about kay Wiggins at kay Poole na kailangan nila ng backup plan. Kung pumirma si Jordan Poole ay magte-take effect yun sa 2023-24 season. Si Wiggins naman ay eligible na rin sa contract extension pagdating ng off-season. Sa 2023-24 season ay free agent na doon si Wiggins kung hindi siya ma-offera ng contract extension. At ito naman yung projected contract ng 4 na players pa lang. Hindi pa kasama dito sa Wiggins. Nasa $142 million ang kontrata ng Golden State sa 4 na players. Mas malaki pa sa buong payroll ng mga NBA teams ngayon. Kung ilalagay pa natin dyan si Wiggins at nasa contract rule, aabot yun ng nasa $182 million para sa 5 players at magkakaroon ng malaking tax ang Golden State. Pero hindi naman yan ang problema. Dahil nga kaya naman bayaran yun ng team at kung tutuusin ilang taon na nilang ginagawa yon. Ang problema kasi dyan kung napanood nyo yung NBA story ko about kay Wiggins ay meron dati na nakriticize siya noon nung nakuha niya ang max contract na $147 million noong 2017 ay nawala ang laro niya or hindi na siya naging aggressive masyado para sa Minnesota. Nagkaroon ng mga article doon tungkol sa kanya na makuha nga niya yung contract extension na sinasabing na wala yung puso niya sa game at yung sinabi ko nga hindi na siya agresibo. Nang 2017 season bago siya pumirma ay meron siyang 23 points per game. Pagkapirma niya nung 2018 ay meron na lamang siyang 17 points per game. Sa 2019 naman ay nasa 18 points per game. Nagkainitan pa sila noon ni Stephen Jackson dahil nga sa komento nito na nawala na ang puso nitong si Wiggins kaya din naaalis noon si Jimmy Butler sa Minnesota. Halos ganun din ang nangyayari buhat ng maging All-Star si Wiggins base sa stats at sa pattern. At isa pa, nung lumabas ang balita kay Jordan Poole about sa extension, ang iniintay ko talagang report doon ay yung about kay Wiggins dahil siya ang naging All-Star sa dalawa. Base pa sa report na yun ay sinasabing malaking impact kay Wiggins yung malaking kontrata ding ibibigay ng Warriors dito kay Jordan Poole. Ang magkakatalo kasi dyan, ano ang ibibigay nilang contract extension para nga dito kay Wiggins dahil base sa contract rule, since hindi naman siya pumirma ng kontrata sa Golden State kundi sa Minnesota dati bago nga siya matrade, ang posible or either na makuha niya ay kapantay or mas mababa kay Klay Thompson. Ang example doon si D'Angelo Russell na nag-sign nga siya via sign and trade dito sa Golden State. Pero kung nag-stay kasi siya sa Nets dati ay malaking kontrata makukuha niya. Pero since sa Golden State siya napunta, makikita niyo naman sa screen na mas malaking kontrata ang nakuha ni Wiggins kumpara dito kay Russell. Dahil nga, ang papasukan niyang team ay merong Steph at Klay na may malaking kontrata na. So sinasabi naman na wala nga si Draymond, Klay at yung ibang players, pero hindi naman lahat ng players nila sa lineup na wala. Umpisa pa lang ng season, yung iba dyan talaga ay hindi pa naglalaro dahil sa injury. Sa mata naman ng mga analysts at kahit sa management, all-star na si Wiggins. Kung wala man yung ibang core players nila, dapat mag-step up siya dahil nga max contract player at all-star na siya. Kaya din na-criticize dati si Wiggins sa Minnesota na imbes tumaas ang kanyang game, after nga mag-take effect yung contract extension niya, bumaba yung level ng game niya. Yung sinasabi namang umiiwas sila sa pwedeng makakatapat sa playoffs, meron pang natitirang 20 games ang Golden State. Hanggat hindi sila nakakaabot ng 50 wins, hindi pa sila safe. Dahil ang lamang ng nasa number 4 hanggang number 6 kontra sa Golden State ay nasa 5 to 7 games na lang. So yan ang isa sa mga tinitingnan ngayon na problema sa Golden State, kung bakit nga medyo nag-i-struggle din ang team nila. Hindi lang yung injury, yung pag-i-struggle ni Steph, yung isa pa ay baka nga bumalik yung dating naging problema ni Wiggins sa Minnesota. So hanggang dito na lang ulit at babalik muna sa trabaho yung tagapagbalita, kaya time.